long time no see. Busy kasi kaya ang daming ginagawa sa company kaya hindi ako nakapag-vlog. So since holiday ngayon in Hungary, happy holiday to all people in Hungary, especially those who work in IV technology. So mag-aalmusal po tayo ngayon. So meron po akong tuna with yellow bell pepper, green bell pepper, onion. Ginisa ko po siya yan. Kain po tayo. Tsaka meron po akong noodles with spinach. Yan. Ito pong aking almusal. Kain po tayo. Ang tagal na rin po ito nakapag-vlog. Almost a month. Kasi ang dami kong ginagawa rito. Ngayon lang uli. Sa ating mga kapo, OFW dyan, magandang umaga po rito sa Hungary. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at magandang hapon sa Pilipinas. Kain po. Kain na naman. Ano lang to, kain serye. Dahil walang magawa, kain serye time. Hop. Ito guys, so try nyo gawin. Red bell pepper, yellow, or pinagmix ko yung red, green, tsaka yellow bell pepper sa tuna with egg. Sarap. Masustansya pa siya. Yung mga Filipino natin dyan na nasa part ng Europe, umpisa na naman po ng taglamig. Nakasando ako rito kasi nakabukas ang heater ko kaya hindi ko ramdam ang lamig. Pero pag nasa labas, malamig na po. May tumawag. Alam nyo guys, yung Pinas, hindi ko alam kung yung mga taong corrupt, hindi sila nakokonsensya na magnakaw ng pera ng tao, ng bayan. Sobra. Sa PhilHealth, di pa rin tapos yung issue. Wala pa rin sasampa ng kaso. Ngayon naman sa pastillas, kawawa. Yung mga korap dyan na walang puso, walang konsensya. Hindi lang sa government, pati mga kapulisan dyan sa Pilipinas. Kawawa po. Alam nyo bang ano yan? Kasalanan po yan sa Diyos. Hindi nyo iniisip yung ginagawa nyo. Pero meron naman din pong tapat. Parang baliktad na nga po yung saying ng mga public official. Kung maayos ka, matino kang ginagampanan mo yung tungkulin mo, parang may mali. Parang ganun na nga eh. Tapos pag corrupt ka, nagnanakaw ka, parang tama sa isip nila. Hindi po maganda po yan, ginagawa nyo. Kasi pinapasama nyo po ang imahe ng bansa natin, Pilipinas. Kain po. Sarap na noodles. Ito, I recommend this one. Tuna, egg, bell pepper. Sarap po. Malasa pa. Malasa to healthy. Grabe ang YouTube channel ko. Ang tagal na. Ilang buwan na hindi ko na-uploadan.
Sa mga nag-subscribe po sa akin, salamat po. Kahit paunti-unti, at least meron po. Salamat po sa inyo. Hindi rin ako makalabas dito ng bahay kasi tumataas din ng coronavirus kasi magwi-winter. Tumataas na rin dito. So sa mga kapwa nating OFW dyan, mag-iingat po tayo. The best. Shout out pala dyan sa mga nangungotong na pulis. May karma po. Mag-ingat po kayo sa karma. Grabe po kayo, wala kayong awa sa tao. Mapanghinala, mapanghusga, mas mangingikil. Hindi naman lahat ng pulis. Meron talagang pulis na garapal. Makapal mukha. Makonsensya kayo, oy. Kasi ipapakain mo sa pamilya mo. Hindi mo madadala yan sa langit. Nangungotong ka. Imbis na maging role model kayo, iba yung ginagawa nyo. Alam nyo guys, mas sarap pa rin yung nagtrabaho ka, pinaghirapan mo, talagang pinagpursigihan mo, at least malinis, hindi yung ganyan na ginagawa. Sarap sa pakiramdam yung trabaho ka ng malinis at may tulong mo sa pamilya mo, hindi yung mangingikil ka, mangungotong ka. Takot po. Matakot po kayo sa Diyos. Pero hindi ko alam kung may takot pa kayo dyan. Pero may pulis naman pong maayos, matino. I salute them. Yung mga ganyang pulis, nasaluduan ko po sila na ginagawa nila ng tama ang kanilang trabaho. Pero yung mga magnanakaw na pulis, mangungotong na pulis, alam nyo po, mas maganda po, magpunta po kayo sa simbahan, mag-recollection po kayo, mag-meditate po kayo, malay nyo po, magbago kayo. Masarap po magtrabaho ng maayos, hindi yung nagnanakaw. Ang dami po, sobra. Pilipinas, ang dami pong mga government official na nangungurap, nagnanakaw, hindi nakukonsensya. Maawa po tayo sa ating mga kapwa Pilipino. At maawa po kayo sa pamilya nyo na pinapakain nyo ng nakaw. Hindi naman po sa na to. Kasi napapanood ko sa news. Ganun nangyari eh. Ganun din nangyari sa naranasan ng asawa kanina eh. Nag-travel sila. Tapos sinarang sila. Sabi raw kolorum. Paano maging kolorum yan eh? Ano yun? Private fund. Sa harangan nyo, sisingilin nyo ng pera. Ano kayo? Mahiya naman po kayo. Shout out sa mga nangungutom na pulis. Makonsensya kayo. Pero mas maganda ipagdarasal ko na lang kayo para yung iyong soul and mind and heart magbago. Malay nyo, balang araw, maliwanagan kayo, imbis na magnakaw kayo, tumulong kayo sa kapwa niyo tao. Diba po? Sarap po sa pakiramdam yun. Ayan, usapang
seryoso tayo. Shoutout po pala sa mga nagtatrabahong OFW sa buong mundo. Ingat po tayo lagi at magdarasal lagi. Alam ko pong mahirap. So, ako nga po hindi gusto ko ng bakasyon kasi hindi rin ako makauwi dahil sa pandemya. Sana matapos na po yan. Alam niyo po mga OFW, sabay-sabay po tayo magdarasal araw-araw na matapos na to. Malampasan na po itong virus na to at mawala at maglaho. Dahil marami pong kawawang pamilya, alam ko pong maraming walang trabaho. At sana mawala na talaga itong virus at bumalik po ng maayos sa kanilang mga trabaho at maging progresibo po lahat ng tao. Mahirap po. Mapamatanda, bata, estudyante, yung mga nagtatrabaho. Mahirap. Lahat po nagbago. Kaya number 1 talaga dasal, pag-iingat, at sundin kung ano yung mga sinasuggest ng mga scientists natin at mga doctors para maiwasan yung mga virus na yan. Ayan po. So, na-miss ko tong vlogging. Ang tagal. Ang dami ko kasing ginagawa, guys. So, maybe after my work, I cannot do vlogging anymore because I need to rest. So, salamat po sa inyong lahat sa pakikinig at boring kong vlog. Ayan. Salamat po sa inyong lahat, ha. Sana po ay pagpalain po kayo ng Diyos. Bye-bye po sa inyo.